next question. Sabi mo buo ang katawan ni Kristo. Yung tinapay ay pinuputol-putol. Bakit hindi ka maniwala, kapatid? Nga yung tinapay nga hinawakan ni Kristo galing sa misa, hindi galing sa katawan niya. Ang tanong ko, hindi naputol-putol, buo ang katawan ni Kristo. Ang tanong ko, sang-ayon ka ngayon, nga yung tinapay nga hinawakan niyang pinuputol-putol, separate yun. Separate yun. Sige. Ang sagot Time na po. nasa unang Korinto Okay, 16, kapatid. Basahin natin. Bro, Kung nahati ba yung buong katawan niya. Hindi umabot yung tanong niya kasi nabutan ng time. Bro? Hindi umabot yung tanong niya. Naintindahan ko na yung drive niya, kapatid. Okay, sige. Pwede mo sagutin. Bigyan kita ng 50 seconds. Sa unang Korinto 16, kapatid, na and the bread we break. No, ito na. And the bread we break, when we eat it, we are sharing in the body of Christ. We are sharing the body of Christ. Hindi na piraso yung bread lang, pero we share the body of Christ. Kung mag-objection ito, dapat mag-objection ni San Pablo, hindi sa akin. Okay, litra po itong nababasa natin. Tanong. Hindi, tapos na po. Tapos na. Okay, so ayan po, natunghayan ninyo, no, mga giliw at minamahal na tagapakinig, taga-subaybay ng ating programa dyan sa Punto por Punto at sa iba pang mga platform na naka-live at dito sa Debaters Convention. Yan po ang unang tindig at unang pagtatanong ng ating negative side sa affirmatibo. Okay. So bigyan natin ng 20 minutes si Brother Jerry Laig ng SDA natatayong negatibo dito sa topic na kanilang pinatutunayan. Okay, Brother Jerry, ready ka na? Timer starts now. Thank you very much. Mr. Moderator. Thank you very much ni kapatid niya Darwin, yung pari sa Katoliko. Yung sinasabi niya sa John 6:51, simbolikal yun. Bakit simbolikal? Hinawakan niyang tinapay. Di ba ang tanong ko, pag literal yun, pag putol-putulin ang tinapay, putol-putol ang kanyang katawan kasi katawan niya. Hindi ka mahirapan, kapatid, pag inisip-isip mo ba? Pag sabi nga, itong tinapay ay katawan ko, isip-isipin mo. Tinapay ang hinawakan niya. Tinapay ang hinawakan niya. Paano? Nagtanong ako sa iyo, sablay ka. Bakit? Sabi mo, yung tinapay, ginagamit nyo sa misa. Saan galing yon? Yung tinapay nga literal galing sa langit. Sabi mo, galing sa langit. Yung iba galing lang sa tindahan. Ano mo sasabihin nyo? Ito na, bulgara na to. Kasi hirap, maraming taong nalilito sa mga pahayag. Bakit, mga kapatid? Kasi sinabi niya, literal. Ang tanong ko, nagsabi ba si Kristo nga literal o ikaw lang ang nagsabi? Sagot niya, mayroon pang ibang nagsabi. Mayroon pang iba. Ang iba lang may naging dugo. Ang wine naging blood or ang tinapay naging katawan ni Kristo. Yan ang hirap, malilito tayo, mga kapatid, kasi literal katawan, hinawakan lang. Yun lang ang katawan ni Kristo. Ito lang. Ang liit.
Hindi yun literal, kapatid. Sipin mo. Pag literal, galing sa katawan niya. Kinukuha niya, hindi tinapay. Pag tinapay ang hinawakan niya, pag wala na siya dito, bili tayo sa kahit saan. Kahit saan. Kasi simbolikal yun. Pag iliteral yun, pupunta ka ng langit. Kasi yung literal nga tinapay nga sinasabi mo, nandyan sa langit. Hindi yung ginagamit sa misa nyo. Yung ginagamit niyo yung sa misa, kinakain sa tao. Hindi yun, kapatid. Binanggit mo pa yung Eucharist. Eucharist composed by the bread and wine. O, anong practice nyo? Yung mga alaga nyo, wala yung Eucharist kasi tinapay lang yun. Hindi nyo painumin ng bino para sa blood of Christ. Objection, Mr. Moderator. Ang topic natin is not about reception between the bread and wine. Ang topic natin is patungkol sa, sila po ang nagbago nito. Literal lang tayo. Focus tayo sa literal presence of Christ in the body of and blood of Christ. Mr. Moderator. May counter objection ka ba? Mayroon. Sige, ano po yan? Yung paksa nila, Mr. Moderator, patutunayan ni Darwin yung bread and wine, Eucharistia, ginagamit ng misa, Eucharistia, literal nga katawan ni Kristo at dugo ni Kristo ayon sa Biblia. Huwag ka namang magkisi-kisi diyan, kapatid. Akin yun, Eucharist, may Eucharist ang tema namin. Wait lang, Brother Jerry. Wala tayong side comment. For that, I will give you a warning. Salamat, Mr. Moderator. Side comment tayo. Tapos, doon sa objection ni Father Darwin, ay valid naman yung iniistan niya kasi siya ay negative lang doon sa stand. Please don't forget to subscribe Mr. Curious Catholic in Facebook and in YouTube. Marami po kayong matututunan doon. Kaya sa Diyos po ang lahat ng matutunan.